Ang Pahiyas Festival ay taunang selebrasyon na ginagawa tuwing May 15 dito sa bayan ng Lucban. Ito ay isang makulay at masayang festival na kung saan nagbibigay pugay tayo at pasasalamat sa masaganang ani sa nagdaang taon. Hi, ako si Chef Janji Ocoma, isang Lucbanin. Samahan niyo akong tikman at lasapin ang masasarap na pagkain ng aming bayan. From the root word payas, nabuo ang pahiyas, ibig sabihin ay mag-decorate. Ang pangunahing gamit natin sa pagpayas ay ang keeping. Ang keeping ay gawa sa giniling na bigas at nilagyan ng iba't ibang kulay. Ito ay hinulma sa dahon ng kabal bago patuyuin. Isa sa mga sikat na pagkain dito sa Lucban ay ang Lucban Longganisa na kung saan ito ay matatagpuan sa halos bawat sulok ng aming bayan. Ito ay gawa sa sariwang karne, may oregano, paminton at madaming bawang. Kakaiba din ito dahil hindi pino ang pagkakagiling ng karne ng Lucban Longganisa. Ito ay medyo nangunguya or chunky, kaya ito ay mas malinamnam. Ang Absedes Longganisa ay isa sa pinakamatagal at pinakasikat na maggagawa ng longganisa sa aming bayan. Ang sabi nga nila ay wala naman daw secret sa paggawa ng longganisa na kung saan pare-pareho lamang ang ginagamit. Ang nagkakatalo lamang ay sa mixture ng ingredients na kung saan sila ay gumagamit ng mas madaming bawang at gumagamit din sila ng dried oregano. Ang isa pang ipinagmamalaki nila na ang kanilang gamit na karne ay nanggaling mismo sa kanilang farm. Dito sa Lucban, meron kaming pansit habhab na dito lamang matatagpuan. Ang mga sangkap nito ay carrots, repolyo, sibuyas, paminta at depende kung anong gustong ilagay na karne. Sa J-Rose Pansitan, ang kanilang version ng pansit habhab ay nilalagyan nila ng chicharong bulaklak. Ginigisa muna nila ang sibuyas at bawang kasabay ng ibang gulay. Lalagyan nila ng patis at toyo, sabay lalagyan ito ng kaldo. Ang kaldo ay isang broth na pinakulo ang buto-buto ng baboy, tinimplahan at saka inilagay sa pansit. The word habhab means to eat using your mouth. So dito sa Lucban, ang style namin ay hindi kami gumagamit ng mga tinidor, lalo na kung ito ay binili sa kalsada. It is also best paired with different kinds of kakanin tulad ng maha blanca, biko or sunukmani, puto, at kadalasan hilig din ng mga Lucbanin kainin ang habhab kasabay ng kanin. Ang hardinera isang sikat na pagkaing handa tuwing may okasyon, maaaring sa piyesta, kasalan o binyagan. Hindi biro ang mga sangkap ng hardinera. Ito ay may baboy, may pinya, may tomato sauce, tomato paste, raisin, pickles, keso at iba pa. Ang hardinera ay maihahantulad mo sa lasa ng menudo para din siyang embutido. Ito ay mas chunky kumpara sa regular na meatloaf. Ang sinugno ay isang napakasimpleng lutuin dito sa Quezon. Ang nyog ay isa sa mga major ingredients na ginagamit natin sa pagluto ng sinugno. Ating igigisa ang luya, sibuyas at paminta bago titimplahan ng konting patis at lalagyan ng gata. Kasabay din ang mustasa or kung gusto ng medyo maanghang, lalagyan din natin ng konting sili. From the word sinugno, ibig sabihin ito ay sinunog. Sa pagkakataong ito, ang ating tilapia ay inihaw muna bago ito nilagyan ng gata sauce.
Pahiyas Festival is more than just a celebration. Sa aming mga lokbanin at lalo na sa aming farmer na katulad ko, ang pahiyas ay nagsisimbolo ng kasaganahan at pagbibigayan. Naniniwala kami na kapag kami ay nagbigay, gayon din ang balik, mas madami ang matatanggap.